Bakit ako nagtatawag? Kadex ah. Hey, paano ba siya? Tayo picture. Oo, sigurado. Oo. Yun. Mahilig ba kayo sa pansit? Tara, pansit habhab tayo dito sa Tayabas, Quezon Province. Andito nga pala tayo sa Nadri Street para bisitahin ang sikat na liwag pansiteria. At sa 10 piso mo ay mayroon ka ng pansit, itlog pugo at atay. Meron din silang lumpiang Shanghai na nagkakahalaga ng 5 piso at ubod naman na 10 piso. At umuubos nga sila na mahigit 7 trolyase o 80 kilos ng pansit kada araw. Since 1997 pa nga itong pansiteria na ito. Sikat din sila dahil iniitsa nila ang mga sahog pagka nagsasalok ng pansit. Kakaiba, di ba? Bakit nga ba maraming tumatakilik sa kanila? Ano pang inaantay nyo? Tara na, kain tayo! Wala pa akong binabayaran. Okay. Hindi sa pala yung bayan. Wala kayo ng class. Tayo nagluto sa labas. Pero paraan. Ayun, pero paraan. Wala akong kawalan din ng mga pupa. Hindi ko lang kung naglaman dyan. Mas gusto ko yung tangkay doon. Hello. Jimpoli. Ay, sorry. Oo. Yun. Wow. Yan ako sinira. Pagsayo na lang po yung bayan ng Wala ko yung pula. Kasama po kayo sa grupo? Okay. Lumpia ubod ko. Na may kasama pong kamote sa loob, mga gulay-gulay. Yan Shanghai. Ah! Yan Shanghai. Mamaya. Hey, thanks. Ano po? Guys, wala akong pang cellphone. Pero ba kaya? Bakit ako nagtatawag? Kadex ah. Hey, paano ba siya? Tayo picture. Oo, sigurado. Hindi, hindi yan.
Agad na pa. Sa parang nangalay na, kakalilat na. Nahihiya na. Kuya Bernie. Yan namin kayo, okay lang. Patay at saka manok. Patay ito na. Manok. Isa pala, Bex. Ang palamig. Parehas lang. Ito po 50, ito 60. Thank you. Wala din po lahok. Wala. Meron ako. Kuya Dex. Wala naman. Bye. Kain tayo.